welcome guys sa channel ko. So, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano magpalit ng battery ng Realme 6 Pro ito. So, in-order natin sa Shopee. So, battery. Yan. So, bagong-bago yan. Tapos, order din tayo ng itong pandikit. Para kung saan hindi dikit natin yung case niya. Ito yung tools. May kasama na siyang tools. Yan. So, ma-order nyo ito sa Shopee guys. Type nyo lang itong B7000. Yan. So, ito yung mga tools. Gagamitin nyo. Kompleto na to. So, ito yung pambabroadcast natin ngayon dito sa search natin para mapalitan natin itong battery. So, yan. So, intro muna tayo guys. So, yan guys. Ito. Mapakita ko sa inyo. Ito yung, yung mga gagamitin natin tools. Yan. So, lalabas natin sa isa. Ito yung mga tools na gagamitin natin. Isa natin lalabas. Then ito yung pansikwat. Ito yung pantanggal ng tanggal ng SIM card. Kasi ito kung gusto nyo tanggalin itong yung case nya. Siyempre didikit nyo lang yan. Butin. Ang gaganyan nyo lang. So ito yung mga pansikwat nya. Ayan. So next natin guys, ito yung tatanggalin natin itong case ng cellphone. So una nyo yan, tatanggalin nyo to. So ayan. Pwede kayong gumamit ng blade guys. O kaya yung manipis na plastic. Isikwatin nyo yan dito guys. Ayan. So ito kasi na-open ko na to guys. So ayan. Yun ang gagawin nyo. Kung may blower kayo, mas maganda ang blower. Tapos ayan. So ito kasi natanggal na. So ayan. Hindi nyo makakalabasan yan. Ayan. Tapos next natin yung tanggalin naman natin yung mga tornilyo. So ayan. Tanggalin na yung mga tornilyo. So gagamit kayo ng screw. Ayan. Gamitan nyo naman ang screw yan. Ayan, kitang-kita nyo. Gamitan nyo ng screw. Marami kayong pagpipilian dyan na kailangan yung sakto-sakto siya. So pag natanggal nyo na yung mga tornilyo guys, ayan, tanggalin naman natin ito. Ito yung sa camera ko. Ito, ayan. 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 So importante dito guys, huwag nyo hawakan ng kamay itong mga lens nyo. Kasi lalabo yan. So, ayan. So, next natin, make sure na matatanggal nyo muna pala yung SIM. Saka yung memory card to. Dito. Ayan. Diyan. Tanggalin natin yung SIM card saka yung Ayan. So, tanggalin nyo muna to kung nakakalimutan. Tapos, siyempre, importante, kailangan naka-switch off to. Ayan, nakapatay. Tapos, natanggalan natin lahat ng tornilyo. Next natin, yung sisikwetin na natin yung dito sa gilid. Ayan. Ito. Ayan, sisikwetin nyo itong mga gilid nyo. So, kahit dahan-dahanin nyo lang guys. Importante. Wala naman tatamaan dyan sa gilid nyan. Ayan.
importante din dito guys. Yung ito yung may mga tanso na yan. Huwag yung basta-basta ano yan. Kasi pag may natanggal dyan na ano, hindi na siya gagana. So yun ang importante. Tapos ito. Tatanggalin na natin yung ano muna. Ito yung sa switch. Yan, ganyan. Putin nyo lang. Tapos susunod natin ito sa battery. Ito, yan. Putin nyo lang siya. Yun. Tapos yan. Tingnan natin. Matamaan yung ano. Ganyan natin to. Battery. Lumobo na kasi to guys. Kaya magpapalit tayo ng battery. Nabasa kasi ng ulan tong cellphone natin. So ganito lang din gagawin nyo guys. So kailangan yan, lilinisin nyo to. Tanggalin natin battery. So, lumobo na kasi ito eh. Merong plastic yan dito guys. Pag bagong-bago pa siya. Yan ang tatandaan nyo. Umapit lang siya. Napakadikit. Ingatan nyo lang kasi mga ribbon niya ito. Ayan. So ayan oh. Lobo na. Lobo na siya. So ito yung ano. Yung luma. So ito yung bago. Makikita nyo yung bago guys. Ito yung bago. Ayan. Dito na ano. Dinouble check ko kasi yung tama kung ano. Ayan. Ayan. So ito yung diferensya ng bago sa kayong luma. So pag sira na ganito mangyayari. Ayan. Bloated na siya. Ayan. Parang may hangin sa loob. Ito yung bago yan. Ito yung ano. So ayan. So ito na order natin sa Shopee na 500 pesos. So pwede na. So testing natin ngayon kung legit siya na ano. Kung okay ba siya. Kung quality. So ito yung luma. Yung diferensya. So kakabit naman natin guys. Kakabit naman natin guys. Ito. Ayan. So ayan. Tatandaan nyo lang yan. Ha? Lalapot nyo lang dyan. Yan. Tapos yung pinakaano niya. Kailangan nakalapot yan guys. Kailangan nakalapot siya dyan pag linagay nyo. Yun. So ayan. Lapat na lapat. Ito. Ayan. So lapat na lapat siya no. So please. Tingnan mo yung diferensya niya. Ito guys ang mangyayari. Kunyari malibilis na lumalobot yung battery ng cellphone na yan. Ganyan ang mangyayari. So ito papalitan nyo lang ito guys. Yan. So ito. Kabit nyo rito yan. Ganyan. Yan. Kakabit nyo lang. Link natin. So yan. Kailangan sakto. So next natin itong ano. Switch. So kabit nyo din yung switch. Kailangan tama rin yan. So ayan guys, testing natin. Charge muna kung ano. Tingnan natin yung charge. Kung gagana yung battery. So madala tayo pa. Power bank. So ayan. Saksak muna natin kung mag-charge na.
Tingnan muna natin kung mag-charge yan. Tingnan natin yung gana. Yun, so nag-charge. Okay, tingnan natin yan. Mamaya, i-on na naman natin yun. Yan. So, subukan naman natin guys na ano, i-on na natin siya. So, ayan. So, pag nasira yung switch nyo guys, pwede, diba yun dito? Pwede nyo dito yan. Pwede na siya dyan yun. Dito patan nyo lang yan. Yun. Maririnig nyo siya na ano. Tutunog yan o. So, ayan. Kasi natanggal yung ano nito eh. Yung tanso. Paayos ko pa to eh. So, ayan. Maguna siya. So, may laman pa yung battery. So, yun lang guys. So, na-share ko na sa inyo kung paano magpalit ng battery. So, ayan. Okay. Ano? Okay. Yung ganda lang guys. So, huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Peace.